News sa IFM News. At para naman sa ating good news for today, overload na halo-halo na gawa ng isang Pangasinense. Trending. Para sa detalye ng ating good news, makakasama natin, Idol at Tita Ronnie. Ang init ngayon na nararanasan mo mapapawi sa matamis at malamig na halo-halo. Sa Mangaldan, ginawang overload ni JP Bagtas ang halo-halo dahilan upang umani ng mahigit 2 million views ang kanyang viral na video. Sa naturang video, makikita kung paano niya pinagsama-sama sa isang malaking baso ang mga sangkap ng halo-halo tulad ng saba, nata de coco, sago, langka, ube halaya, pinipig at isang buong lianera ng leche flan bilang topping. Dahil sa dami ng sahog, tiyak na hindi ka mabibitin sa matinding tamis at linamnam ng overload na halo-halo. Malaking bagay para kay JP na nag-trending ang kanyang content, lalo na't isa na rin siyang entrepreneur. Nice din itong magbigay ng idea sa mga gustong magsimula ng negosyo. Lalo na ngayon, mataas ang demand para sa pampalamig sa mainit na panahon. Sa ngayon, marami na ang lalawigan ang ginagawa ng negosyo ang halo-halo overload na mabibili sa halagang 25 pesos hanggang 75 pesos kada baso. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.